Nasaan si Dixie? Dixie! Anak! Dixie! Bakit po, ma? Ayusin mo na ang mga gamit mo. Uuwi ka na sa bahay. Ngayon din! Sandali lang po, ma. Paano po sila nanay at Rysel? Ako ang mama mo, kaya sa akin ka makinig. Sige na, Dixie. Sumama ka na sa mama mo. Pero, nay, Sandali nga, Franz. Bakit hindi mo man lang sinabi sa akin ang tungkol sa inyo ni Ruby? Hindi ko alam na may anak pala kami, Mitch. Kapatid ko yun. Sa tingin mo, matatanggap ko na kaming magkapatid parehong nagmahal sa'yo? Matagal na yun, Mitch. Oo, matagal na. Pero may anak kayo ni Ruby. Hindi ka pwedeng lumapit kay Ruby. Hindi ko naman pwedeng pabayaan yung anak ko. Sana naman maintindihan mo ko. Kung gusto mong makita si Rysel, papuntahin mo siya dito mismo sa bahay. Maliwanag ba yon? Mitch naman. Nay, pwede ba kitang makausap? Galit yata si Tita Mitch sa akin. Huwag kang mag-alala, anak. Kakausapin ko na lang siya. Paano po yan, Nay? Sabik pa naman ako makasama si tatay. Hayaan mo, anak. Maayos din natin ang lahat. nay, wag na po kayong mag-alala. Ako na pong bahalang kumausap kay mama. Maraming salamat, anak. Hayaan mo na natin ang mama mo. Sige po. Baka nabigla lang yun sa nalaman niya. Pre, nakita ko na si Ruby. At may naging anak pala kami. Ngayon ko lang nalaman. At sino yung kausap mo? Yung kumpare ko lang. Huwag mo akong niloloko. Totoo naman yung sinasabi ko. Kumpare ko lang yung kausap ko. May sinabi lang ako sa kanya. Bakit ganyan ka na lang lagi mag-isip sa akin? Bakit, ha? Sa tingin mo, magtitiwala pa ba ako sa gaya mong sinungaling? Ewan ko sa'yo. Lagi ka na lang tamang hinala. Saan ka pupunta? Kinakausap pa kita. Ruby! Ruby! O bakit, Franz? Pwede ko bang makausap yung anak ko? Wala siya dito. May pinuntahan. Ganun ba? Pwede ba kitang makausap tungkol sa kanya? Hindi ba magagalit si ate na pumunta ka dito sa bahay? Gusto ko lang naman makasama at makilala ng lubos ang anak natin. Kung alam ko lang, Ruby, na may anak tayo, hindi na sana ako lumayo pa sa'yo. Tapos na yun, Franz. Hindi na natin maibabalik ang lahat. Ang mahalaga, nakilala mo yung anak natin. Bumawi ka na lang sa anak natin. Oo, babawi ako sa mga pagkukulang ko sa kanya. Sige, babalik na lang ako sa ibang araw. Saan ka galing? Kanina pa kita hinahanap. Pumunta ako sa anak ko, kay Rysel. Di ba kabilin-bilinan ko sa'yo na ang anak mo ang pupunta dito? Ano ka ba naman? Sabik ako sa anak ko. Buong buhay ko, pangarap kong magkaanak. Ganon? Kaya nagsisisi ka ngayon na hindi tayo magkaanak? Hindi naman sa ganoon. Mahal kita. Kaya kahit hindi tayo magkaanak, ayos lang. Ang akin lang, gusto ko naman sanang makasama ang anak ko. Anak ba talaga? O yung si Ruby ang gusto mong makita? Bahala ka na nga. Sinasabi ko na nga ba eh. Tumigil ka na. Aminin mo na. Alam kong may gusto ka pa rin sa kanya. Ano ka ba? Nagkakasawa na yung mga sinasabi mo sa akin. Mabuti pa yung ibang tao na iintindihan ako. Samantalang ikaw, puro ka ganyan. Bakit? Sino bang tinutukoy mo nakakaintindi sa'yo? Si Ruby? Ano? Pinagmamalaki nyo? Na may anak kayo? Samantalang sa akin, wala? Anong klaseng pag-iisip ang mayroon ka? Diyan ka na nga, bahala ka sa buhay mo. Saan ka
aalis na ako. Hindi ko na kayang tiisin yung ugali mo. Sige, umalis ka! Sa oras na lumabas ka ng bahay na to, huwag ka nang babalik pa! Talagang aalis ako. Nay, bakit ang lalim ng iniisip mo? Wala ito, anak. Iniisip mo po ba si tatay? Oo, anak. Kung sinabi ko agad ang totoo sa kanya, sana magkakasama tayo ngayon. Nay, di ba si Tita Mish na po ang asawa niya ngayon? Kaya nga, anak, mas masakit sa akin yun dahil ate ko pa yun na pangasawa niya. Nay, Kaya ikaw, anak, pag nag-asawa ka, piliin mo yung kaya kang ipaglaban at panindigan. opo, Nay. Pumasok na tayo, anak. Ruby! Ruby! Ang kapal ng mukha mo! May nakapagsabi sa akin na nilalandi mo daw ang asawa ko! Ah? Ano pinagsasabi mo, ate? Maang-maangan ka pa! Tita, hindi po totoo yung sinasabi niyo kay nanay. Ate, ang totoo niyan, pumunta talaga dito si Franz dahil gusto lang niyang kausapin si Rysel. Yun lang. Opo, tita. Yun po talaga ang sadya ni tatay. Kaso, wala ako dito nung pumunta siya. Ano bang nangyayari sa'yo, ate? Nasaan si Dixie? Dixie! Anak! Dixie! Bakit po, ma? Ayusin mo na ang mga gamit mo. Uuwi ka na sa bahay. Ngayon din! Sandali lang po, ma. Paano po sila nanay at Rysel? Ako ang mama mo, kaya sa akin ka makinig. Sige na, Dixie. Sumama ka na sa mama mo. Pero, nay, ma, nasan po si Tito Franz? Umalis na siya, anak. Bakit po? Nag-away kasi kami. Sige na, anak. Pumasok ka na dito. Ito palang kwarto mo. Sige po. Bakit, Mitch? Berto, nandito na palang anak natin sa bahay. Pwede ko ba siyang dalawin? Oo, pwede naman. Baka naman magalit sa akin ang asawa mo. Wala na siya dito. Umalis na siya at iniwan ako. Ha? Bakit anong nangyari? Mahabang kwento. Ganun ba? Sige na, Berto. May gagawin pa ako. Berto, Franz, nandito ka na pala? Kala ko nasa Amerika ka. bakasyon ako ngayon dito sa Pinas. Mukhang asinsado ka na ah. Hindi naman. Hindi naman gaano. Sus, ikaw pa? Ang tagal mo sa ibang bansa. May konting ipon lang naman pero Pero ano? pero kahit ganito pala ang buhay ko, kapag may dumating na problema, wala palang magagawa ang pera. Bakit? May problema ba? Naalala mo ba si Ruby? Oo, yung nobya mo noon. May anak pala kami. Hindi ko alam. Iniwan ko siya noon at ng ibang bansa ako. Talaga? Kaso pare, nagagalit yung asawa ko ngayon. Hindi kami magkasundo. Bakit? Nasaan ang asawa mo ngayon? Nasa bahay namin. Ang alam ko, kinuha niya na rin yung anak niya kay Ruby. Sandali pare, naguguluhan ako. Sino ba yung napangasawa mo? Si Mitch pare. Ha? Si Mitch? Oo, siya nga. Yung kapatid ni Ruby. Ikaw pala ang napangasawa ni Mitch. Bakit? Magkakilala kayo ng asawa ko? Siya ang nabuntis ko noon. Nilihim ko lang dahil may asawa ako. Ha? Ang ibig bang sabihin nito, ikaw ang aman Dixie? Oh Franz, ako nga.
Bakit hindi ba sa'yo sinabi ni Mitch? Wala siyang sinabi sa akin tungkol sa tatay ni Dixie. Ang nabanggit niya lang sa akin tungkol sa anak niya. Sige pare, mauna na ako sa'yo. Sige pare. Mitch! Oh, akala ko ba hindi ka nababalik? Mabuti nakuha mo na si Dixie. Oo, para wala na akong dahilan para pumunta kay Ruby. Siya nga pala, nagkita kami kahapon ng kumpare kong si Berto. Ha? Sinong Berto? Si Berto, tatay ni Dixie, Paano mo nalaman? sinabi niya sa akin. Bakit hindi mo na ikwento sa akin na siya pala ang ama ni Dixie? Hindi na importante yon. Nagkasundo na kami tungkol kay Dixie. Kita mo? Nag-uusap pala kayo ni Berto nang di ko alam. Tapos ako pinagbabawalan mong makausap ko ang anak ko. Anong malay ko? Baka balikan mo si Ruby pag lagi kang dadalaw sa anak mo. Mitch naman, matagal nang wala kami ni Ruby. Anak ko lang ang habol ko sa kanya. Sigurado ka? Oo naman, ikaw na ang pinakasalan ko. Kaya wala kang dapat ipag-alala. Ma, wag na po kayong mag-alala. Alam ko naman pong mabait si Tito Franz at mahal na mahal po kayo. Sabi niyo eh. Payakap nga ako sa inyo. Kung gusto niyo, puntahan natin ngayon si Rizel, yung anak mo. Talaga? Magmula ngayon, hindi na kita pag-iisipan ng kung ano-ano. Sige, salamat. Ruby? Rizel? Ruby? Ate! Dixie! Ruby, pasensya ka na sa inasal ko noon. Nabigla lang ako sa mga nalaman ko. Naintindihan ko, ate. Kung ako'y nasa sitwasyon mo, siguro ganun din na mararamdaman ko. Ate, salamat naman at hindi ka nagpadala sa galit mo. Malaki ang utang na loob namin ng anak ko sa'yo. Kaya naisip ko na hindi talaga dapat ako magalit sa'yo. Kaya nga po, Nay. Tama na nga yung drama na yan. Asan nga pala yung anak ko? Sandali lang at tatawagin ko. Rizel! Rizel! Labas ka muna! Andito ang papa mo at tita Mitch mo. Ano po, tita? Ano po, tay? Anak, Salamat po at nagkakilala tayo, tay. Matagal ko na pong pinapangarap na magkaroon ng tatay. andito na ako anak. Lahat ng pagkukulang ko bilang ama ay pupunahan ko na. Salamat po, tay.